konting minimize lang. Tulog si Jisha. So, yun guys, welcome back to our vlog. So, guys. meron tayong ulam nito guys. Maling hapon. Ano? Sinugba na ano, pusit. Maling hapon ta. Tapos may baloni. So, ito, si Inday kasama namin. Kasi si Yana, ayan. So, Pasilip lang. so, tara, ano pa hinihintay natin mga tol? Let's go na, kain tayo. Huwag na nagay ka mo. Makain pa rin pa. O, Day, huwag kayong mahiya. Ayan. Hindi, huwag mahal. Huwag mahiyang ko mo. Ito, lagay mo ito dito. Hindi, dyan Ha? na. Okay, kain tayo. Parang hilaw pa na. Hindi ah. Hawb-hawb lang ang tayo. Kain tayo. Sawan. Ito suka. Tuyo. Hindi ka makumain nito ha? Ito ba yun? Sarap. Nakontrol mo. Medyo masakit tayo mga tol. Ano ba? Ano ka din nila na? Ha? Ano ka din nila? Doon sa kanila ni Lynn. Kain tayo mga tol. Sarap. Sarap na. Swim natin next year, lalaki na bahay natin. Sa taas magmukbang. So, malaki na. Ang daming ano. Gusto mo ayoko Dahil pa naman. malaki. Kainin mo yan. Malaki eh. Puro malaki yan ah. Malaki. Puro malaki. Ito. Ano mo, manipes. Dapat malipit. Sige. Ano? Sala. Sinamba ko na ganyan. Ito, ayaw mo ito. Sinamba ko na ganyan. Tapos may kanya sa loob. Ang dami na, yun lang. Hindi ah. Hindi ah. Ayun. Bakit may ganyan sa loob? Sa mga ganyan talaga, half cook. Hindi naman masarap to pag ano. Manginang. Bakit may ganyan sa loob? Palaman. Bakit parang orange? Ang is ata yun. Parang marami yung kanin. Isa din. Ha? Kaya kaya itong ba? Um, Parang hindi. Ang dami mong nilagay yung kanin eh. Ano, kain pa eh. Ang sasabihin ko, kain mo na idol. Kain mo na idol. Laban na na. Laban sa kanin. Patubos na yung ulam ko, maulam ko sa inyo. Magday ka na eh. Ay, Bigyan mo dyan sa iyo ang kanin. Sikip niya naman. Ano yung umikaw-si pa din eh. Na, dami na. Kaya ate.
Ano ba yan? Kaya yan eh. Ha? Kaya yan. Eh, nakakapal ka na. Tambok na ko din. Gumawa ko to. Ay, sorry ba? Ano? Shout out nga pala sa brand ko dyan, sa ano? BCC, Bautista Community Chapter. Salat mga tol. Walang umayak. Sige yan. Nagyak. Sama. Ano ko eh. Kain po. Talang-tal kasi yung aso. Dati yung sa ilis eh. Ayaw yung malaki. Ayaw na nang. Ay, talagang Makapal. makapasin ni Jason ng pinggan. Ako na siya. Yan. Yan. Stop nyo muna. Post nyo muna. Pakadala. Balik. Ha? Nabalik-balik. Ayan mo nga. Tanig ko. Yung mga tol, oh. Sarap. Harap. Kain po. Harap ka na. Yan, shoutout nga pala kay JT. Nagbigay ng ano, yung front shirt. Ang ganda. Ganda tol. Wala. Kay Tol Bolet, siyempre. Ang pinanggalingan ng ano, front shirt. Binigay niya kay JT, tapos pinasa niya kay JT sa akin. Tulad sa inyo mga tol. Kain tayo. Dati binigay ni Tuto kay Papang damit na basketball. Binigay ni Tuto pang basketball kay Papang. Binigay ni Tuto. Sino to? Yung tito Tuto ko. Kapatid niya. Ano? Same. Sigip ka si Nini. Sigip ka si Nini lang. Ito ba ako? Nadulo nga ako. Taba mo kasi. Busog na ako. Busin mo yun. Busog na ako. Laki pa. Ito. Sulit din yung ano, Laki na. Ang sabi ito na. malaki din. Pusit. Set. Hindi yan. Ang tapos pusat yan. Ano po? Nay, kaya na to. Okay. Mahina. Mahina nila lang. Ang pinili ka na. Masarap ba?
Food trip. Bakit ako? Ha? Bakit butrip ako? Ano? Bakit akong butrip? Food trip. Mahal na ako. Kami na lang ni God. Nalaban siya na. May malaban sila na. Oh, tapos na ako. Tapos na ulam ko. Nangya ko na ang tubig ko ng peng. Titikim rin ako. Kain. Pinakamain akong kanin. Berto. Sarap dito kilaw eh. Kaya nga, kilo. Yung bakit wala ito dito putol? Sarap ang kilo mo. Bakit tusog ko nga? Mhm. Sabihan ako. Ito ko na. Kanin na lang kayo nito. Mahinang nilalang ko. Ano yun? Kamatis. Yan. Kamatis. Mahal na ako. Satisfied. Ano na kayo ng pusit? So, Sold na. Ayan. bakit subi? Bakit Sprite? Sprite. Patikim din ako. May Sprite. Hindi ito Sprite. Hindi inom ako ng tubig. Wala na laman. Ng tubig. Sabi ko ito, nisingin lang ako ng sabi. Ano ka? Oo, marami. Kita mo, Daddy Jim. Sige na. Huwag ka maingay. Kita mo. Hindi pa Ano na, ka, hindi pa na ako gusto. Ayaw ko. Ayaw niya na mataba eh. Yung manipis lang ang paghahiwa. Kay Daddy Jim lang ito. Ubos. Yan na. Ayaw ni Ning kumain ng ano eh. Pusit eh. Gracias. Ay, mamamata mo yan ah. Maliit ang mata ko pa sa'yo. Agad, dapat malaki. Maganda pag malaki. Hindi ah. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye guys. See you next Thank- time. See you next vlog. Thank you for watching po. Ayan. Salute mga tol.